blood pressure o normal ba. Ito mga kadingding ha, yan tayo. Nandito namin sa Walter Mart. Ano kami ng vaccine. Halos puno na mga kadingding. Ito yung Walter Mart ng San Fernando sa loob. Mga kadingding. Sarap ng tula na ito muna tayo dito. Yan mga kadingding na vaccine po sa sa Walter Mart. Ito yung loob ng Walter Mart mga kadingding. Habang naghihintay kami dito mga kadingding, maraming nagana pila-pila dito. Tayo pang maabot tayo sa likod. Maghihintay lang naman tayo mga kadingding na sunod. Sa Walter Mart mga kadingding, vaccine po. Ito yung lugar mga kadingding ng Walter Mart. Dito na tayo sa tututok mo tayo. Yan ha. Ito yung Walter Mart. Ang nakalimutin. Ang Walter Mart. Si Army pa yung tayo. Ito yung pinakambing ng pinakaiba ng Walter Mart na nakalimutin. Ganda. Ano? Dito yung mga magda-vaccine. Dito sa loob mga kadingding, no? Ang haba ng pila. Malito, no? DOH. Ito yung pinakalikuran na niya. Yan. Yan. So yung dito magaganap ang ating vaccination sa araw na to. Yan. Ano siya ng DOH mga kadingding. Government siya. Yan. Ito nga mga kadingding. Ang dami na mga kadingding. Ilan yan? Kung halos buong San Fernando at maliban pa dyan mga kadingding. Meron pa ng ibang mga kadingding na. Ito mga kadingding. Dami. Sobrang dami mga kadingding. So, ano tayo ngayon? Dami. Tayo naka-schedule for vaccination. At least, nakapasyon na rin tayo mga kadingding. So, punta na tayo sa ating pwesto. Dami. Mga kadingding, sabi. Yan, Jollibee ito mga kadingding. Nakita tayo ngayon. Ito mga kadingding, ano siya, live kami for vaccine. Sa Walter Mart mga kadingding. Ito si Gina. Yan. For vaccine sa mga kadingding na. Live sa Facebook. Andiyan ka nung ganda na post niya, Jollibee. Ang daming tao. Ano?
mga kabibingan na yung live yan for vaccine yan. Yung Gingging Cervantes. Mga kabibigyan. Pizza. Bueno, like ko ng iba. Ay, update na lang kayo naman yung mga kalinjing. A few moments later. Mga kalinjing, baksin na si Gina. Baksin na siya. Anong nangyari? Okay ka? Tanggalin mo yung ano ng kabay mo. Ayan. Yung PC mo. Yung PC. Ayan, okay na yan. Okay na yan. Okay na pulutin. Ano? Ano? Saan ka pupunta yan? Gamot? Dito oh. Ito mga kadigi, tapos na siya mag-vaccine. Yan, pagkatapos si babak si mga kadingding, inano siya ng heartbeat, kung normal ba siya o hindi mga kadingding. Kaya pagkatapos ng babaksin, nanuli siya ng blood pressure, kung normal ba o hindi, kung ano may subabago ba sa kanyang pagkaramdam kasi nabaksin siya mga kadingding. Yan. Ito naman mga kadingding, yung kapitbahay namin. Kasama rin siya sa vaccine. Kenapa?
tumataas yung ano niya, yung blood pressure hindi niya umabot ng 180 over 100 mga kadinigin. Eh? Nabasa? Nabasa to? Ito, mabilis na. Oh, ilapan daw yung mga requirements niya yan. Nangyayari. Anong inano sa'yo? Moderna. Moderna, misanan lang yun, mga kading. Hindi eh. Babalik pa? Babalik pa. Ano? Schedule pa ulit. Oh, ilapan mo yung ano. Ayun ang advantage sa Hindi ko rin makita yun eh. Ano yun to? Bibilugan ko lang. Oh, very good lang yata yan. Very good, ganun good, very good. Pero very good lang lahat yung tira dyan. Para matapos ka na. Ano yung, ano mo? Blood pressure mo? Normal lang po. Ano? 100 over 100? Over 40? Oh, normal lang. 100 over 40. Okay lang. Oh, ano? Bakit din for check-up siya? Okay mo na siya? Ay, ilagay mo na doon? Sa daliri. Ay, tapos na doon. May take one yan. Ano kaya dito? Pero natin sila. Pero yung sa'yo, ilan yung over mo? Normal din yan eh, Yochi. Normal din sa'yo? Ano, 100? 100 over 40. Ano? 100 over 40. 100 over 40? Normal. Pero kung 90, di ka tutusukan pag 90, pag bumaba sa 90. Wala. Ayan, yan. Marami sila Ay, napatay ko. Namatay sa dito. Napindot ko sandali. Napindot. Yan. Oh, isa naman, picture.